welcome back to my channel. It's your madam at yan. Andito tayo ngayon sa aking bahay at nagsa-start na ang pagkumpuni. Hindi pa ito yung pinaka-renovation, but then alam niyo pag kumukuha kayo ng bahay, it's not always perfect. Wherever you go, kahit kaninong developer man yan. So there are a lot of times na may makikita kang mali or may mga kailangan pang ayusin. So that's what's happening now dito sa loob. And aside from that, ang pinakaunang mangyayari dito, magsa-start na sila mag-build ng gate. So, nilinis na, diba last time na pumunta tayo dito kasama si Jessica, medyo ano pa yan, bushy. So, nilinis na kasi kukukaya na yan so that matayo na yung fence. But now, tignan natin yung mga inaayos sa loob. I'll show you quickly. And later, may meeting tayo sa aking architect and contractor kasi napakamahal na renovation. At gagawa natin ng paraan yon together syempre with Architect Dax na ma-afford natin kasi nakakaloka talaga yung presyo. Syempre, if you want the best, sabi nga nila, it's always expensive, but then there are always a lot of options. May mga value engineering na pwedeng gawin, may mga eto muna, later na yung taas, mga ganun-ganung options we will explore together with our architect. I'm so happy na very hands-on and very helpful din naman si Architect Dax kahit busy siya sa taping niya sa Provinciano. So, he made time for us. So, mag-meeting tayo later. But for now, let's check the house at kung ano na nangyayari. Kumusta ko yan? Okay lang po. Ano na ginagawa? After tao nag-reinforce. Kuya, ito ko siya. Ito ko yung mag-amay. Ayun o. Teka. Wala ng kahoy. Oo. So, kung hindi kayo na-update, talika, papakita ko sa inyo, nilagay na yung, kinabit na yung water line. Ito. So may tubig na papunta sa house. So the other time, hindi ko na napakita sa inyo. Pero ako lang din nagkabit niya. Charot. So nakabit ko yan, binila namin ng materials. So may water na dito. Oh, lakas ng water. May water na, inaantay na lang natin this week also yung kuryente. Kasi nakapila pa daw sa City Hall yung permit. So itong mga to, andito kasi yung mga pipes, yung mga sewer line, kaya may plywood siya. And ito yung village namin, konti pa lang. Siguro mga 4-5 pa lang nakatira, no? So ayan, hopefully dumami pa kasi ngayon, ang problema namin, next problem namin is yung internet. I think kailangan mo ng 15 katao or 50 users bago sila magkabit. Kahit anong internet provider yon. Pero we are eyeing for, nag-uusap na kami niyan na PLDP sana kasi we like PLDP. So sana makabitan kami ng fiber. Kayo po yung contractor para dun sa ano? Sa gate po. Hi! Hi, good morning. Ayan sila Kuya Nolly yung naka-assign sa gate. So papakita niya na yung picture ng gate na gagawin. Kuya, pwede ba yung gate? Itawid natin to hanggang doon. Toll gate. Toll gate. Oo. Nalagay akong toll gate dito. Maniningil ako sa kadadaan. Saan dito banda yung gate? Nasa labas tong poste. Dito ang gate. Sa tapat nitong ano na to. Ay hindi, I mean yung fence, yung pinaka perimeter. Dito. Dito yan, diyan. At saka doon sa... Hanggang saan siya? Pantay na pantay yan. Yan, dito na yan. Hanggang dito? Ah, dito. Hanggang dito. Ito na yan. Ito na yung pinaka... So sa labas din tong ano, water, ano? Oh, sa labas, yan. Gate dito. Tapos may service gate. Left side kasi ito sa inyo eh. Merong service gate yan doon. Ang mapapalagay doon yan sa may malapit sa may pintuan. Saan kayo pag lumabas yun? Nga, sinusukat namin si Audio. Doon ka kinakabahan? Oo. Pag parking mo, hindi ka na lalabas. Doon ka natutulog. Doon ka na sa loob ng car. So ayan, kasi nag-start na yung construction doon. At may materials na kulang kasi binago ko agad yung plano. Kailangan kasi, di ba thinking forward, yung mga poste ng gate, kailangan yun may abang ng kuryente. Kasi may lalagay kami doon ng ilaw. Sa original design, sa standard, wala siyang abang. So, mangyayari, papabutasan mo pa ulit and all. So, nag-light bulb moment. Sabi ko, dapat lagyan na siya ng kuryente. So, dahil gusto natin ng ganon, tayo yung bibili ng materials. At kasama natin si Kuya Contractor. Kasi hindi ko alam kung anong materials. Mamaya kung ano-ano mabili ko. Gripo yung mabili ko, hindi ko na alam. concern ko yan. Oh. Yan yung pag-electrical. Orange pag-electrical. Blue ang tubig. Blue ang tubig. Diba, galing ko. May ganun, may color coding pala yun. Meron pang isang ginagamit sa tubig na white. White, yun yung pinakamatibay. Sa hot water. Leading hot water, leading maraming. Oo, diba? May color coding pala yan. Yan, ikaw, anong kulay ng tubo mo? Yellow. Tubo mo? Oh, brown. Paano kung ano, gusto mo purple and pink? Ano, may ganun ba? Wala po bang purple at pink na tubo? Yeah, wala na yan. Ito, yung ano ka lang. Hindi din tatanggulin ka. Ano ba yan? Alam ko, pinantay ko to eh. Papantay ko to hanggang dito, di ba? Tapos, meron po, kasi nandito na yung aso. Ito pa ganun na rin? Hindi, tutuloy lang natin. Kasi dito sa sala yung ratan mo. Actually, hindi na tatanggalin pa. Ayan na, I think nag-start na. I think nag-start na. Nag-start na talaga. And I hope na matapos na to. So, magbibuild na ng fence. Ito na yung mga poste. The cemento is already there. Siguro mga today or tomorrow tapos to. Mga poste. Yan yung hollow blocks. Kaya mo yan? Kaya mo bumuhat yan? Na? Yan. Kahit isang kamay pa. Loko ko. Ano strong? Buhatin mo yung apat. Ha? Apat. Ayoko nga. Ayan, so binibisita lang namin just to make sure everything is going well. So, fence muna, and then, kasi hindi pa namin na-finalize yung contract for the, ano, for the renovation inside. Yung up and down. Pero pag na-finalize na yun, mga hopefully this week. Tara na, let's go dahil mainit dito.